Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Ang score po natin, 17-13. Lawang ng apat ang Dabsu. Granny Kapati wala, rebound. Morales to Pangilinan. Francisco, wala yung tira. Pangilinan. 19-13. Wala na bounce para sa Dabsu. Sag. Francisco out ko muna. Number 7 Suba. To number 25 Tonggol. Malakas ang pasa. Hello. Hello. Foul number 3. 14 seconds sa ating shot clock. 14 seconds to shoot para sa AUF. Number 23, wala yung tira. Pero rebound pa rin yung number 23. Put back for 2 points. Number 23 sa Panta. Suba. Wala yung tira. Follow up ni number 12, wala. Ball intercepted by number 3 to number 9, Pangilinan. Pasa ni Pangilinan, lumabas para sa AUF. Number 5, Tamayo. Tamayo, na libre, tumira. Pumasok yung tira, basket count. Plus foul committed on number 25, Sub. (25) 19-17 ang score natin. 2 puntos na lang ang kalamangan ng Dabsu. Bonus free throw para kay Tamayo and 1. Completed. 3-point play para kay Tamayo. Pangilinan sa 3. Wala yung tira.
Rebound ni Zapanta. Gandang galaw ni Tamayo, di lang pumasok yung tira. Rebound ni number 3, Maniki to Suba. Pasa kay number 12, tumama sa tuhod. Sabrep. Number 3, number 9. David sa poste, pinigay kay Zapanta. Zapanta, wutan ni number 12. 12 seconds sa ating shot clock, 12 seconds to shoot. Ten to shoot. 5 seconds to shoot. Tamayo, 3 points. Change favor tayo, 21-19. Labang na ang AUF ng dalawa. Dito sa ating second quarter. Seven to shoot. 5 seconds. Francisco sa 3, wala yung tira. Rebound ni Tamayo. Lead pass to Sarmiento. Sarmiento, butata. Bola papunta kay Canlas. Canlas. 2 points yan para kay Canlas. Deadlock tayo at 21. The big number 6. Tira ni Suba sa 3, may foul committed on number 3. Unang free throw ni Suba pumasok, 21-32-23. Ang pangalawang free throw hindi pumasok. 1 out of 2 para kay Suba. Panghuling free throw. Suba. Deadlock tayo, 23 all. Santos, ang ganda ng galaw, hindi lang pumasok yung tira, pero rebound mapupunta pa rin kay Santos. Francisco, reverse layup, wala, rebound pa rin ni Santos. Kay Canlas sa 3, wala pa rin yung tira, di pa rin makashoot sa 3 si Canlas. Layup ni Tamayo, di pumasok, kaya lang may foul committed on number 14, Santos. Pangatlo na yan para kay Santos. 13 foul ng Dabsu. Unang free throw ni Tamayo pumasok, 24-23.
Santos pasa kay number 12. Tira wala. Rebound na pupunta kay Tamayo to number 23 sa Panta. Foul on number 30. Domingo. Warning for penalty. Dabsu. 4 minutes and 47 sa ating second quarter. First free throw ni Sapanta pumasok. Sapanta. Sorry, number 4. Sub Santos. Score natin 26-23. Peñalosa. Foul committed on number 23 sa Panta. Shot clock reset, 14 seconds. Tira ni Peñalosa wala. Follow up ni Francisco wala pa rin. Tamayo to number 9. 2 points yan para kay number 9. Francisco. Wala yung tira. Rebound ni number 12. Tamayo sigsaging tumira, wala. Napunta kay number 9 ng bola. Garcia, wala pa rin yung tira. Number 12, Itkoy. Put back ni Itkoy for 2 points. Morales. Double foul on number 13 ng Dabsu. Number 12. Number 12. Sa Panta, rebound ni Itkoy. Itkoy, natatak yung bola. Pero tumama sa linya. 10 seconds to shoot. Time out. AUF. Foul on number 6, penalty. Number 23 Sapanta out for number 13 Tansio. Number 26 AUF. First free throw nito may pumasok, 31-25. Number 6. Bola out of bounds. Bola pa rin yan ng AUF. Last touch on number 10. Sabo number 12. Technical foul. Dabsu. Technical foul on Dabsu.
Bench decorum. Bench technical para sa Dabsu. Proper bench decorum. Technical free throw pumasok. Bola pa rin yan ng Dabsu with 17 seconds. Ten to shoot. Number 8, 3 points. Foul on number 6. Number 13. Number 6, Dabsu. 4-point play para kay number 8. Bonus free throw. Number 18, wala yung layup. Rebound ni Calas. Ball intercepted by number 9, Garcia. Number 8. Six seconds na lang po ang natitira. Time out, Dabsu. Ang gandang inbound play naman yan para sa Dabsu. Number 1, 2 points yan. And last. Number 13. Morales, 3. Ang gandang basa kay number 18. Galing kay number 9. Foul on number 5. Warning for penalty, AUF. Ball intercepted by number 5. Easy 2 points yan para kay number 5.
Isang maksyong ball game muli ang inyo pong natutunghayan dito sa Brancy Giao sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Dito po sa pagtatapos ng second quarter ng Senior Division ng DAPSU at Angeles University Foundation. Muli ang programa pong ito ay hatid sa inyo ng CLTV 36, BGC Concrete Batching Plant, We Commit and We Fulfill, Princess D Venture, total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country, and supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Hello there, followers! I'm here again in Branzigao Convention Center para i-update kayo sa mga kaganapan at mga happenings sa UCAAP 2018. At nakikita naman natin na naungusan na ng Angeles University Foundation ang Don Honorio Ventura State University. Hay nako! Titignan natin kung uuwi nga bang luhaan ng DAPSU at mauungusan na nga ba ng tuluyan ng AUF. Ayan, nakita na natin at naririnig natin ang audience na nag-cheer sa kanilang mga team. Ano na kaya magiging kalalabasan ng ating second game ng UCAAP 2018? Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.